Hello, Hello, hello. hello. Today we're going to have our fifth podcast. And our fifth podcast is now a special edition episode. It will be a 20-minute episode. And this time we're going to talk about a few cultural context theories. And we're going to briefly explain them and give examples from our own experience. I'm Ethan, And I'm Adrian, and we are Team Team MB. MB. So, for the first theory, we have gender-like styles. So, the basic premise of this theory is about how male and female conversation is a cross-cultural communication. An aspect of this theory is called public versus private speaking. So, in terms of gossiping, basically women are known to have secrecy in their tone of voice, while in men it's mostly declarative and have a sense of ascendancy. So, for my experience, ang mabe-base ko dito na example is my friend group from senior high and the group I was in during our retreat in grade 8. So basically for my friend group in senior high, there's like a total of 9 of us. 6 yung babae, 3 yung lalaki. And a way for us to bond, one of our activities is because to give context, this group I was in was kind of judgmental but like within us lang. So may mga gumagawa kami ng GC to talk about other schoolmates. So kapag naman may topic kami or net na pagchismisan, within us lang yan. Hindi siya kumakalat kasi sobrang strict kami sa aspect na secrecy, yung ganun. So parang kami-kami lang. Syempre may mga ganun din naman na tao na chismis-chismis din paminsan-minsan. So ganyan. So yung isa naman na example ko is yung from retreat ng grade 8. Kasi diba sineseparate yung boys at girls. So dun sa boys room, nag-perform sila ng group-group. Tapos syempre nag-exist din yun for both genders yung pagchichismis. Pero kapag dating naman sa kanila, na-observe ko na hindi ganun ka-secretive yung sa kanila. Tapos ang napansin ko din is yung sa kanila medyo mayabang yung datingan or may pagpag yung dating. So ganun. Ikaw ito, may example ka ba na May related ganun, dito? ganun din pala sa inyo. Ganyan din sa Oo, amin eh. Kaso, ang malas lang sa amin kasi nahuli sila. Yung nahuli. mga babae. Bakit? Ano bang nangyari? Wala. Nahuli lang sila. So, syempre, issue. Yung mga ganun. Ah, like Oo, napagkalat nila or something. Oo, nahuli. May nagkalat. May Grabe. sabotahe. Pero pansin ko rin, pwede rin pala to sa privacy management, Oh, in a way Pero, related siya sa theories natin dati. oo nga, Yung mga pasok pa ganito. rin. Well, as for my example, naalala ko nung kami ng mga kaibigan ko nag-uusap nung PT days ko. Kasi yung mga lalaki pa nagkumpul-kumpulan, pa nag-uusap, laging tungkol sa kanila. Alam mo yun, pataasan. Oh, oo. Oh, Yung may isa para pa nga sabi, sa payabangan. sobrang bilis niya raw sumuntok, nagugulat ka na, hindi mo alam, suntok ka na eh. Ako, natatawa ako eh, kasi ibig sabihin, hindi mo naramdaman. Nasuntok ka na, hindi mo pa alam. Ayun. Pero yung sa girls, well, sa girls naman kasi, lagi lang ako napapadpad dun eh. So, naririnig ko lang bigla. So, parang, alam mo yun, may mga sekreto sila. Hmm. Sekreto namin. Hindi nila alam. Anyway, for me, yung theory naman hindi naman talaga applicable sa lahat. Kasi, parang sobrang sexist na nga actually. But yes, may mga moment na totoo siya. Historically speaking, siguro, medyo accurate siya. Kasi syempre naman, patriarchy yung I nagro-rule eh. think siguro pwedeng ganun, pero although it's possible na kulang din pa sa pag-aaral. Kasi mas In a way. nakikita lang. At least mas open siguro, mas ano siguro kasi ngayon eh, mas maano yung mga ugali ng tao, pinaglalaban talaga ng tao. So pinapakita talaga nila na hindi ganun. Sa dati siguro Oo. tinatanggap nila kung ano nababasa. Feel ko lang Oo. naman. Yeah. So, pero ngayon din kasi, like, ano na yun, marami na tayong movements na Ayan, maraming yan. mga minorities na nagsa-stand up na tapos ayaw na nila tanggapin na dapat white or male lang yung nasa taas. Which is, hindi naman talaga tama in the first place. Oo. So, yun. Mas Pero okay lang. kaya pasok to sa theory para sa akin. Like it was said in the theory, that boys are protagonists in their mind. Laging sila yung bida, di ba? Tapos, Oo. except ako syempre. Kasi bida talaga ako eh.
Siyempre, joke Galing. lang. Galing. Okay, okay. Next theory, standpoint theory. So this theory is basically about the standpoint of the minority or marginalized group, and that in order to understand how the world works is to look at it from their standpoint, since they offer a less distorted view of a world run by dominant group of white male patriarchy. Kasi ang pagkakaalala ko dito, pag ikaw yung mababa, syempre, gusto mo rin mapunta sa mataas. Alam mo kung anong ginagawa sa taas. Pero yung mga nandun sa taas, usually, wala naman silang pake kung anong, usually not always, pero usually wala naman silang pake talaga kung ano yung sa babae. Kasi, syempre, sa kanila yung maganda eh. So, yeah, most likely, ang mga mababa, mas may alam yan compared sa Oo. mga taas. Yeah. Parang yung Saka, sa syempre, matataas. hindi naman nila na-experience yun sa baba. Like yung So, yun ang ano word yun? sa mga matataas, parang naka-sugarcoat. Parang ganun. Eh, yung mga Mhm. nasa mga nasa baba, mga ano sa kanila. Like, nakita talaga nila lahat ng grittiness of life. Eh, yung parang ganun. Mga Mhm. suffering nila, na-experience nila yung lahat. Actually, this reminds me of Pain from Naruto. Kasi si Pain kalaban yun sa Naruto eh. Sinira niya yung village, yung Hidden Leaf. Ang hindi nila alam, kaya niya pala sinira yun. Kasi gusto niya mapakita yung sakit na ibigay sa kanya. Kasi feel niya, pag alam ng isa't isa na yung pain, magkakaintindihan tayo lahat. So we will understand each other and it will bring peace. Kasi dati pala yung village niya, nandun pala sa gitna ng gera, may kalaban yung Konoha. Tapos sila yung nadamay. Eh, mahirap lang yung village niya. Tapos namatay yung pamilya niya. Ah, so, So, paano kayo nag-cause? Ganun. isa sa nag-cause yung Konoha. Kasi may Ah, kagera sila. Nasa gitna kasi yung village niya eh. So, parang ito yung, niya, justice niya. So, nung tinanong ni Naruto, nung sinabi pala ni Naruto, na papatayin niya si Pain para sa justice ng village niya, dito ako nagulat kasi ang sagot ni Pain, paano naman daw yung justice ng village niya? Pag oo. pinatay mo ko, tapos may pumatay sa'yo galing sa Hidden Ray, hindi ba justice sa amin yun? So, Hmm. mapapaisip din talaga. So, I actually, I can relate this story from the theory. So, ang sa akin naman, yung na-experience na na-relate ko dito is yung during George Floyd incident. Tapos may, di ba during George Floyd incident, maraming post about Black Lives Matter, ganyan-ganyan. Tapos Mhm. may nakita kong comment sa isang post about sa Black Lives Matter. Nakalagay, parang may sasabi silang, pinapadating sila na point na, all lives matter daw, ganyan-ganyan. Tapos, Mhm. siyempre, yung commenter, white person. Tapos, nung una, napaisip din ako, oo nga naman, all lives matter. Tapos, may nakita ko na reply dun sa ilalim. Ano siya, comic strip siya na parang analogy na two-panel comic strip lang. So, may isang tao na nasa sahig na injured yung leg niya, tapos sumisigaw siya na masakit. Tapos may isang tao na lumapit at nasikaso siya at sumigaw ng go get help dun sa isa pang tao na dumating. So, tapos yung tao na isa pang tao na dumating na yon, nagsabi siya, "What about my legs?" Kahit kitang-kita naman na yung legs niya ay perfectly hindi naman injured. So, na-realize ko na, oo nga no, kapag may ganitong situation, sa isang race na may nangyayari sa kanilang masama, tapos sinabi mo na all lives matter. What about our race? Ganito, ganyan. Eh, hindi naman ikaw yung affected, hindi naman ikaw yung victim, so bakit ikaw yung pagtutuunan ng pansin, di ba? Paano naman yung mga actual na na-discriminate, actual na victims? Parang kapag sinabi mo, ay napaka-selfish at ignorant mo, so yun, parang, Oo nga eh. Kasi para sa akin, it's Black Lives Matter. Hindi naman sinabing it doesn't matter yung mga white, yung oh, mga hindi naman Asian, sinabing yung mga only, wala Pero naman sinabing it's to only, raise awareness na may oo. kailangan ng maano yung Black Lives Matter. Kasi, yeah, may problem talaga eh. At saka sila yung victim, sila yung Sila yung victim. nahihirapan. Wala namang sinabing hindi, Oo, hindi other, valid yung ibang race race. doesn't matter eh. Pero, Valid lahat ng race, pero pagtuunan mo na ng pansin yung Black lives kasi sila ngayong in this current situation, sila nakapaka, yung nahihirapan.
For the next theory we have something called communication accommodation theory. So this theory is about understanding the intent and perception of changing speech patterns, cultural membership, and social consequences. Basically, it is when people from different ethnic or cultural groups interact. They tend to either accommodate each other to reduce their differences and gain each other's approval, which is called convergence, or not accommodate them and even emphasize the barrier between them even more, which is called divergence. Divergence has an aspect called maintenance, which is basically the strategy of persisting in your original communication style regardless of the communication behavior of the other. So yung experience na relate ko dito is, hindi ako yung nag-initiate ng divergence pero yung ibang tao. So, ang naalala ko is, nasa comment section ako ng isang tutorial video, tapos yung title niya and description is clearly in English. Tapos yung YouTuber mismo, nagsasalita ng English dun sa tutorial niya. So, nag-comment ako ng tanong, syempre in English din. Tapos, nag-reply naman yung YouTuber eventually, pero Thai ata yung language na gamit niya. Tapos nag-comment ulit ako, "Sir, I can speak Thai." Tapos, ang nangyari, yung comment section ko na yun, comment na lang, may yung creator, tapos may mga iba pang Thais na nag-comment sila doon. Parang nag-usap-usap na lang sila. Parang yung thread ng question ko, naging conversation na lang nila. Yun, my example is an example of divergent maintenance is since they insisted on speaking a different language in answering my question even though I told them I don't speak the language. Ganun. Parang hindi ka nakasali sa convo no? parang ako lang yung gumawa ng thread tapos nag-usap-usap na lang. Ikaw yung OP no? May may experience din ako. Ano naman, yung hindi kasi maganda rin yung grupo na to eh. Ito yung grupo na talagang pararamdam nila na i-OP ka nila kasi papakita nila yung mga gusto nila, example lang to, hindi talaga ito yung mga gusto nila, pero example lang, ikaw hindi ka mahilig sa mga K-pop, mga ganun. Paparamdam nila yung K-pop lang aanihin nila para ma-OP yung isang ayaw nilang makasama. So, para sinasadya nila. For me, example ng counter accommodation because they intentionally show them their differences. And for me, it's also hostile na rin kasi kung paano nila pilitin talaga na papansin yung pagkakaiba nila. Like, ganun ba sa inyo? Wala pa akong na-experience na ganyan. Pero gets ko yun. Yung parang sasadya talaga nila na para umalis na yung isang tao na mag-uusap sila ng topic na hindi talaga siya makarelate. Yung parang gano'n. Grabe na. Sakit nun, no? Na there is also that one time nung mga kaibigan ko, well, actually, hindi na pala mga. Yung isang kaibigan ko lang naman. Alam niyo yung mansplaining? Alam mo ba yun? Alam ba yan? Yun yung di ba? Mansplain na kita, hindi joke. Hindi yun yung pag-explain na parang yung sobrang babagalan mo, tapos parang sobrang, yung tawag doon? Sobrang binibasic mo yung mga words. Parang, as if hindi alam ng isang tao kung ano talaga. Kunyari sa computer, parang sabihin ko lang, ito ang mouse. Gagalawin mo to. Muna yung pointer. Siguro sobrang basic na ng example ko. Pero anyway, parang mga ganun na rin. I think you get the point naman, di ba? May mga friend ko na naggaganon. So yung itong friend ko na to, ginanon yung isang babaeng tungkol sa isang laro. Gamer din naman yung babae. Bago lang siya doon sa mismong laro na yun. Grabe. Saka ako personally, ayoko rin yung habang naglalaro ko, tuturuan ako parang lang naman. Make me play the game din naman, di ba? Kasi matutunan. Like, siguro yung in-explain niya doon sa babae, sobrang mga basic na Sobrang basic, tas binabagalan niya. Akala mo naman, magkaiba sila lengguwahe. Nakabastos na. For me, example naman to ng over-accommodation. Over na over talaga, di ba? Okay, my next theory is co-cultural theory. Co-cultural theory is about
how minorities coexist with the dominant culture. This is what the minority might react, do, and think. So, actually, example ko dito is ano eh, nung nasa perpetual pa ako, Mm. alam mo yung perpetual? Oh, doon din ako nag-aaral. Uy, Ano, nung ka rin? grade school to senior high. Oo. Oh, seryoso? Yung sa Las Piñas. Perpetual ka rin pala. Doon kasi ako nag-college. Yung Oo. PT days ko. Doon ako. Anyway, meron akong Nigerian classmate. Kasi, marami rin naman, race dun sa perpetual. Accepted Mm. naman nila lahat. So, yung Nigerian classmate ko, syempre, siya yung Nigerian, siya yung minority. Ang, dominant, syempre, kami mga Pilipino. Oh. Tapos, from what I remembered, ito nangyari. Example dito is, ano kasi siya, parang assertive assimilation. Kasi hindi niya naman pinapakita yung culture niya eh. Nagiging parang siyang Pinoy. Actually, parang siyang Pinoy, to be honest. Kasi, kung paano siya makipag-joke, kung paano siya medyo may Tagalog na. Hindi pa naman full, pero medyo. Like, nakaka-fit Saka, in siya. oo. This one time nga nakakatawa kasi, doon sa, may party kasi kami, PTOT night, parang yun yung tawag doon sa party na yun. Mm. Tapos, nakita niya, nag-rough housing yung mga, iba kong mga klase. Kami enjoy sa pool, babasahan, baka siguro bago sa kanya, or Pero, as the minority, sasali siya, siya. Tapos, ang nakita niya isa kong, kaklase, na parang akala niya siguro nag-e-enjoy, or ginawa niya, in-RKO niya papunta sa pool. Alam mo ba yung RKO? Oh, yung Yun wrestling na, move. lahat kami nagulat. Sa totoo, tawa ko ng tawa. Kahit na, in-RKO sa pool eh. Ikaw Kawawa ba yung naman? kaklase ko isa. Anyway, yeah, in-RKO niya sa pool kasi syempre, nakita niya nga, rough housing. Ah, Kumbaga, parang yun na nga yung assertive assimilation niya. Nag-try siya maging paka-Pilipino, tapos pinakita niya lang din. Para so, well, sadly, nagka-issue after nun kasi wala palang plano lumangoy yung lalaki. ay. Yes, tapos nabasa pa yung damit. So, syempre, nagkaroon ng issue. Pero mabait yung Nigerian na classmate ko na yun. Wala namang masamang intention. Talagang lang. May napikon lang na isa. Yeah. So, as for my last example, meron pa ako last example. Although, hindi to culture differences. Kasi, Ah. ang ko lang dito, ginamit ko lang siya as an example kasi parang pasok naman siya. Different naman siya ang difference naman nila is yung interest. Kasi nagka-classmate ako na hindi naman siya anime fan, pero sumasali sa grupo namin. Okay lang. Pero anong nangyari kasi doon, syempre siguro na-OP siya. So, ang ginawa niya, nanood din siya ng mga pinag-uusapan namin. Tapos para yung mga sumunod na araw, nagulat na lang kami. Siya na yung Naging, nag-open ng tungkol dito naging sa fan din siya. anime. Okay lang naman, wala namang problema. Ano lang, Ah, I mean, yun lang yung example ko talaga. Hindi naman masama. Para sa akin, example to ng aggressive assimilation. Kasi tinry niya i-mirror yung ginagawa namin. Or ginaya niya kami. so, ang experience ko naman is about din sa Nigerian ko din na classmate. So, hindi nanggagaya Nigerian kasi din. Ay, oo, sa bagay, perps ka rin nga pala, no? may mga iba din foreigners kasi na nakakala sa ibang mga section. So, sa akin naman, Nigerian siya, tapos babae naman siya. Tapos, English lagi ang language niya. Tapos, di naman niya need aralin yung Tagalog kasi nagsasalita din naman kami ng English kapag kinakausap siya. So, nagulat na lang kami. Natuto na lang din siya mag-Tagalog. Tapos, nakapagmura din siya. So, kapag namumura siya, syempre, nasisense din na natutuwa kami na nagmumura siya kasi tataka kami kung sino yung nagturo sa kanya nun, yung ganyan-ganyan. So, nang nasisense niya nga na natutuwa din kami, nagpapaturo pa siya ng iba pa. So, tinuturoan naman namin. BA ka So, pala, pre. hindi naman ganun. May mga ganyan naman. Normal naman yun. So, Actually, I think it's an example of non-assertive assimilation since she realizes that it's one of the ways for her to fit in. So, she willingly does it. But
Hindi naman siya talaga nag-try to, talaga, to become a Filipino. Parang, tinay niya lang, yung isa lang May yung sabi. konting culture lang naman siya na kinuha para mag-fit Ah, in. Tama ba? ganun. Thank you for listening, everyone. This is our special episode. And again, I'm Ethan, And I'm Adrian. and we are Team MB. MB. Goodbye, forever.